Magandang araw mga kaibigan Pag-usapan natin ngayon ang tumitinding pangamba ng Administrasyong Marcos na baka mapatalsik sila sa Malacanang uh, dahil may mga haka-haka na may destabilization plot uh, ng iba't ibang puwersa na kontra sa Administrasyon Okay, uh, Advertise Kulang yung dark chocolate, pwede nang mag-order. Uh, ito ang number na tawagan ninyo o i-text 0916-900-997. Uh, pwede lang mag-order uh, yung nasa Cagayan de Oro or nearby towns sa Cagayan de Oro, sa Misamis Oriental. Hindi pa pwede sa malalayong lugar yung kailangang ipadala sa LBC dahil napakainit ang panahon, natutunaw yung tablia o dark chocolate dahil mainit ang panahon. Okay. So, bakit ko nabanggit na tumitindi ang pangamba o takot ng administrasyong ito uh, tungkol sa destabilization? Ang Pangulo Napansin ko na palaging umiikot sa mga different AFP camps. Ang pinaka-latest na pinasyalan niya is yung uh, Joint Task Force sa uh, Tawi-Tawi. Nandun ang uh, I think 10th Infantry Division ng Philippine Army. Nandun din ang mga Marines At uh, ayun, pinaalalahanan niyang military, uh, ito ang kanyang salita: oh. "When I go around camps, I always explain our mission to fight those who attempt to overthrow the government for whatever reasons." Yan ang payag niya sa media at nababantayan ko nga. Oh. Yan, sa Tawi-Tawi, sa Camp uh, Evangelista sa Cagayan de Oro, meron pa sa sa Visayas. Basta very active ang Pangulong Marcos Jr. sa pag-iikot at pinupuntirya niya ang mga AAP camps. Pinapaalalahanan niya ang mga kasundaluhan na yung loyalty nila uh, at saka yung mission, it's not yet over. So, bakit ganito ang pangamba? Lately, mayroong nakapagsabi sabi uh, si Terea, ex Senator Trillanes na mayroong mga grupo active and retired police men nagplaplano na i-overthrow ang administrasyong ito. That is according to Trillanes. I don't know kung ano yung sources niya. Okay? Uh, gusto ko lang uh, isummarize, ano, yung experience ko. Pumasok ako sa servisyo 1983. So, napatalsik si Marcos Senior, 86. So, umupo ang Cory government. Nako, naranasan ko yung from 1986 to 1989 9 uh, series of 9 coup attempts. At ang pinakamadugo yung December 1989 coup from December 1 to 9. Ah, uh, wherein ako tinyente pa ko noon first lieutenant. Kasama ako doon. At muntik nasira ang aking military career. So, yun po, uh, ang karanasan ng AFP na sumama sa destabilization usto nilang patalsikin ang Cory government. Okay, so munod, yung Marco uh, Ramos administration, maganda ang ginawa ni FBR dahil magproclaim siya ng amnesty sa lahat ng mga uh, sundalo na nagparticipate sa destabilization kaya wala tumigil ang ano, tumigil ang destabilization. Nong panahon ni FBR. Maganda ang diskarte. So no, Estrada. Ah, yun. Napatalsik si Estrada dahil nagkaisa ang AFP at PNP nag-withdraw withdrawal of support walang magawa ang sitting president kasi no choice siya talaga basta nagkaisa ang AFP at PNP wala na tanggal lang ano kaya uh, doon sa Thailand nung una ang dami nilang kudita kasi <laughs> yun na yung uh, naging trademark ng Thailand uh, military series of kudita so yun irap pagdating kay GMA meron din konti uh, nung lumabas yung Garcia. Tape, eh, I am sorry ayun medyo nagkaroon din ng unrest sa military ah. um, prominent na nasangkot noon si Medal of Valor awardee Colonel Ariel Ariel Kerubin hindi nila nagustuhan yung I am sorry Garciliano T erap ano Uh, Jamie, after Jaime sino bang sumunod kay Jaime Si Pinoy na? <laughs> Correct me if I'm wrong. May nakaligtan ako. Pinoy administration. As far as I remember, walang destabilization rumors panahon ni Pinoy. Wala. Maganda. Pagdating ni PRRD, wala rin. Wow! Please comment kung meron kayong nabantayan. Basta... Nasa active service pa ako Panahon nito uh, pariter pa return ako noong 2015 eh. So from uh, umupo si Pinoy 2010 hanggang 2016 ano. Wala akong matanda. Ang men and women in uniform wala. So hindi nagka-problema ang Pinoy no ni administration sa mga destabilization. Lalo na si PRRD. Bakit? Magandang handling niya. Magandang leadership niya eh happy ang mga men and women in uniform. Wala. Ito. Pagdating ng PBBM admin, akala ko noong una maganda ang magiging takbo ng bansa natin. Kasi like father, like son. Maraming umasa. Bayan, babang muli. Kailang iba ang nangyari. Ah... Uh, Instead na babangon muli, wala, parang bumabaon. Daming kontrobersi. Okay? Unang kontrobersi, nagsimula. Yung pag-resign ni uh, Atty. Vic Rodriguez. Sayang. Kung nagtuloy lang sana si Atty. Vic as Executive Secretary, yung tandem ng uh, Marcos Jr. and uh, Atty. Vic, ang ganda sana ng resulta ng ating uh, bansa ngayon. Kung wala sanang nakialam. Oh, uh, sino yung nakialam? Oh, uh, alam niyo na. Oh. Uh, Mali si uh, pinalitan ng iba tapos ang dami nang nakikialam. Tapos ang presidente, ayan nga. Uh, perception ng karamihan, very weak leader. Tapos, natagdagan pa ngayon ng pedialix issue. Hmm. na. Hindi mo maiwasan yung pagkakaroon ng uh, grumbling. O, mabuti. Eh, nakinig ang administrasyong ito sa grumbling ng men and women in uniform. Yung uh, ginawa nila na nakipagkasundoan sa mga leptis, si PPNP hindi, na magkaroon ng peace talks. November last year, may na agreement ah, wala well, o mang both active and retired men and women in uniform ano ba yan peace talks na naman oh mabuti nakinig sila sa hinaing kasi kung itinuloy nila yung peace talks na yan i don't know oh di ba uh, ano may Mayo na wala pang napapabalita na Nag-uusap na sa Norway ang uh, government panel and uh, NDE panel. Sana hindi na ituloy. So ito na lang. Ang issue na pinakamainit ngayon, dalawa. Yung tsa-tsa at saka yung pideyalix. Kaya nagkakaroon ng ganyan mga agam-agam. resentment, pagtatampo. Kaya may rumors na destabilization. So, solusyon. Simple lang. Ang nakikita kong solusyon, itong dalawang isyo, cha-cha. Huwag na nilang ituloy ang cha, cha Kasi kung ituloy nila yan, yung cha, -cha lalo na yung political cha, -cha na gusto nilang uh, manatili in power forever, ay nako. Para silang minumulto ng kanilang sariling multo pag ituloy nila cha chacha. Then next, yung pedialix. Isa lang ang solusyon yan. Magpa-drug test yung supervised, publicly <laughs> televised yung hair follicle test para pag mapatunayan na negative, ah, wala na. Ano pa bang? Kasi ngayon, na ah, hindi magpa-drug test, yung kakayahan ng Pangulo na mag ng 115 million Pilipinos Question mark Kaya may mga ano talaga Makaisip ng kung ano So, sana uh, Walang destabilization kasi naranasan ko na yan Ulitin ko, it's not good For our country, yung mga destabilization na yan Ang challenge sa challenge administrasyon ito is Do good work for the people hindi yung political interest ang unahin ang interest ng nakakarami kaya sana wag nyo nang ipagpatuloy yung chat -chat na yan at sana matuldukan na ang drug issue magpa drug test na para wala na ang mga uh, rumors ng destabilization